malakas. Mabuhay ang Pilipinas. Buhay ng mga welder, parang weather, mag-aisa para sa pamilya. Trabahong marangal, hindi umaangal, ang welder lang ang malakas. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang Pilipinas. Ang welder lang ang malakas. Kaya ang mga welder, huwag niyong maliitin, dapat mamahalin. Silang nakatulong sa mga sasakyan at building ngayon. Lahat ng fabrication, sila ang kailangan ngayon. Ang buhay ng welder, trabahong marangal, hindi umaangal, ang welder lang ang malakas. Mabuhay